Isang magandang gabi nga po pala sa inyong lahat. Palakpakan naman po. Ako nga po pala si Maki Soto, all the way from Dinalupihan, Bataan. At ang ipapakita ko nga po pala sa inyo ngayong gabi ay isang human beatbox na ang ibig sabihin po ay gumagawa po ako ng gamit lamang po ang aking bibig. Wala po akong nilagay na CD or USB kay DJ. Lahat po ng maririnig nyo manggagaling lamang po sa aking bibig. Sana po ay magustuhan nyo muli. Para po sa inyo to. Palakpakan naman po. Okay, listen close. 5 sounds. 1. Oo, yung magaling pag Three, 4, and 5. Five sounds all together. Listen. 1. Boom. Listen, echo. 1, 2, 3, 4. With echo. Listen. 1, 1, 1, 2, 2, 2, 2, 2, 3, 3, 3, 4, 4. Again. With echo. 1, 1, 1, 2, 2, 2, 3, 3, 3, 4, 4, 4. Para po malaman nyo na wala pong daya yung aking echo. Ito po, listen. Magandang gabi sa inyong lahat. Magandang gabi kay Sir Philip.
Maraming salamat po sa pag-invite sa amin. Palakpakan naman po. Okay, gusto niyo po ba ng party? Yes! Kumain na po ba lahat? Gusto niyo ba ng party? Okay, DJ lights out please. Lahat. Oh. Ayun, hindi mo pwede. Hindi mo papatay yung street light. Patayin niyo muna daw. Street light! Let the bass kick in. Bangos. Bass. Check. For the people here. Hey yo, you teach me how to jog, teach me how to jog your life. Hey. Pag sinabi kong monster, sabihin nyo beat. Monster. Monster. Pag sinabi kong beat, ang sabihin nyo box. Beat. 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 Hip hop. Bajan Gazara. Bajan Gazara. Pineapple, apple, pen. And the time of my life, and I never felt this way before. And the price perhaps the ability to prove, and I have only lied to you. Check this. You. Wala bang palakpakan dyan? Okay, do you want more? Yes! Do you want more? Yes! Konti na lang po. Okay, listen. Listen to my sound. Listen to my sound. Listen to my sound. Hotdog my tummy.
Grabe. Okay, last one. Let me allow this harmonica. Maraming salamat po. Wow! Mukhang maraming baong hangin si Sir. Thank you po.